binuksan natin ang mystery pouch. At ito ang mga laman. Pakita mo sa amin. Ayan. Ang una is, let go of your phone and grip, no? Ayan. 3 mystery pouch po ang in-order ko. Nilagay lang sa isang lagayan. So, ang sunod po ay folding stands, multi-angle adjustable. Yung patungan. Okay. Ang sunod naman ay ang enlarged screen mobile phone. Ayan, no? Okay. Tapos, meron siyang protector ng wire at portable gamepad. Ayan, no? So, ayan po, no? Ayan po lahat yung binigay sa atin dun sa 3 pouch, mystery pouch. Yung pouch po na yun ay worth 99 po per order. So, swerte yan lang, guys. Kung hindi po cellphone, ay gadgets po ang ibibigay sa inyo. Accessories po yan. Patungan, hawakan ng cellphone. Sa worth 300 pesos na nagastos natin dahil 3 mystery pouch. Ayan, no? Ano ba? Pwede na ba? Opo. Pwede na rin sa presyo niya. Busan na po yan. 300 pesos lang naman, guys. Mama, Hindi na masama. Mama, busan.